This is Danz Garage, and I'm the jack of all trades. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Hi guys, today we're going to unbox and review the new Mitsushi MIT 6002 air compressor. Let's do it! Okay, let's do this nice and easy. Vlog, Binibian. So yan, nabuhat ko na siya dito, mabigat. Para mas makita natin ng maigi. So, tuturo ko sa inyo yung mga parts. So, I think kailangan natin kabit muna yung mga filter. Dito siya. Huwag masyadong maigpit. This one is in here. So I think kabit muna natin yung mga gulong. Okay. Good. So, ayan na siya.
So this thing has two motors. So guys, tandaan nyo, this is 2 horsepower, kaya dalawa yung motor niya. Ito yung kanyang gauge, power switch, it's on off. Tapos kagandahan dito sa model na to, dalawa na yung exhaust niya, so hindi nyo na kailangan bumili pa ng T para dalawa yung output niya. Nga pala, etong mga quick connectors na to, hindi siya kasama doon sa package. Pero binilan ko na siya para ikabit siya sa mga ilalagay nating tools. So yun yung part na nakakalito kasi ang daming klase pala ng fittings na kailangan mong research muna bago ka bumili. Binarin ko na rin siya ng air regulator na merong kasamang oil separator. Tapos ito yung mga fittings. So nakakalito talaga siya kung alin ang dapat mong gamitin. So yung nabili ko ring hose, hindi match dito sa mga plugs na nandito. So this is para sa M-type. So wala naman ako dito na para sa M-type para ikabit doon. Yung mga female ko dito na sa quick coupler, puro mga pang Japanese type. Dalawa kasi yung klase. It is yung isa sa European type and yung isa naman sa Japan type. So napag-mix ko yung pagbili ko. Kaya do research muna bago kayo bumili ng fittings. Ayan, umorder na lang din ako ng para dun sa M-type, yung sa European. So inaantay ko pa siya kaya hindi natin matest tong hose na to. And then, yun nga, nag-provide pa ako ng panibagong hose. And this one, eto na yung sa Japan type. So nagagamit ko na ito para dito. So ganito lang naman yan, ini-snap lang dito sa loob, pasok, yan. So this one is ready to go. Kinabit ko siya sa blower. So this is one of the tools na pwedeng gamitin para sa inyong air compressor. Pwede rin ng air water gun as blower, and then also syempre para sa inyong spray gun para mag-paint. So itong mga to, next time natin i-review tsaka kung ano yung functionalities nya, gagawa tayo ng mga video para dyan. Bago natin siya pagganahin, tingnan natin kung gaano kabilis mag-fill yung tank. O nga pala, this is a 50 liter tank, so medyo malaki na siya. Hindi ka na mabibitin sa hangin ito. So, ang gagawin natin, bago natin sa switch, iseset tayo ng timer para malaman natin kung gaano katagal mapuno yung 50 liter tank.
siya mga right about 120. Saan kaya yung mini na yan? Kailangan siguro meron na saan nakalagay. Oh. Hindi pala nakasara yung bulb niya sa ilalim. My God, kala ko nasira na. Yung pala, yun lang talaga yung problema. Kala ko, palpakin na bili ko. At, napuno niya nga pala yung tank within 1 minute and 10 seconds. Bilis no? So guys, ang kagandahan sa mga compressors na ganito, oilless na siya. So, less maintenance yan. Pero, syempre, yung lifespan niya, kaya kailangan aalagaan din natin. Yung lifespan lang naman niya at saka yung konting maintenance ang kailangan natin gawin para tumagal tong compressor na to. Tapos, unang-una, kagandahan nito is napakatahimik itong compressor na to. Kasi nga, yun nga, kaya nga tinatawag siyang quiet type, di ba? Also, this is portable. Madali siyang bitbitin. Kaya nga, ang gusto ko ilalak ko siya dito dahil yun nga, kailangan kong kadinahan kasi last time nanakawan na ako ng compressor eh. Hinanap ko na lahat, naganap ako sa lahat ng bilihan online. Ito yung pinakamura, sa pinakasulit na level na pwede mong isipin. May functionality siya, magagawa mo lahat ng kailangan mong gawin. Yung capacity niya sa hangin. Tapos, may quality rin naman siya. Kasi kilala ko na rin ng Mitsushi kasi meron din ako mga gamit na Mitsushi. Lalo na yung welding machine ko. Ang tagal-tagal ko ng gamit niyan pero hindi pa rin bumibigay. So, kahit medyo, alam mo medyo mababa yung quality ng pagkakagawa niya, nasa pag-iingat na lang natin yan, di ba? So, all in all, okay itong Mitsushi compressor na to. It's budget friendly, napaka-handy, and andyan na lahat ng functionality na hahanapin natin sa isang compressor. So guys, samahan nyo ako sa mga susunod na video na gagawin natin gamit ang compressor na to. Siguradong marami tayong magagawa dito sa compressor na to, dito sa loob ng garahe ko. If you like this video, hit that like button. And if you learned something and you want to know more, huwag mahiyang mag-subscribe. Okay? To be notified on my latest videos and updates, hit that bell button. So guys, this is the end of our video. As always, ciao!